Hello vlog! Welcome to my guys! Muli ito na naman si Bisayan Daisy Vlog na nagsasabing good morning guys. Nagpalit ako guys ng ng mask kasi grabing hatsing ko doon ng hatsing. Nakailang tissue ako, sige hatsing ko. Sabi ko baka sa mask ba ba't sige hatsing ko, kaya nung nagpalit ako ng mask nawala yung pag-hatsing ko. Kaya andito ako ngayon guys sa Central guys kasi bibili ako ng MX3 na kape. Gawa na pag kasi guys, pag muna tayo sa gilid. Pag kasi ako guys, pag yung nagkakape kasi ako guys ng Nescafe, yung heart ko mabilis ang tibok. Ewan ko bakit. Pero pag yung siya guys, pag yung MX3 siya, okay siya. Eh siyempre sa umaga kasi, di ba, kasi winter dito ngayon sa Hong Kong, kailangan talaga magkape tayo sa umaga. Kaya hanggang lang naman to, hindi naman ako mahilig sa kape. Sa lang habang winter lang siya kasi malamig na naman sa umaga bago malamig din inumin, di ba, pangit. Kaya tayo guys, punta tayo sa taas sa Worldwide, bibili tayo ng MX3. Na ambon. Na guys, tawag dito, okay na, nakabili na ako ng 2 box na MX3. Saka bumili rin ako ng 3 panggulay ng buhok. Wala silang it's not brown, kaya medium brown na lang ang binili ko. Ngayon guys, punta tayo sa hagdan magpapalinis ng paa. Kasi wala naman ako pupuntahan, magbibideo sana ako ganitong panahon na ulan. Ay dito muna ako ikot-ikot sa Worldwide guys. Tingnan nyo guys ang panahon, ang panahon na ulan. Kaya punta na lang tayo rito sa hagdan. Nandito sa hagdan, marami rito naglilinis ng paa. Palinis tayo. Pilang palinis? Katano saya wala kasi. Ikaw? Ay, palinis ka ba? Magpapalinis ka rin? Ay, wala. Anak ni Rosem. Wala. Sige, magpapalinis din ako. Siguro yung mga taga Hong Kong, pag gusto mo nang mainitan, dito ka sa hagdan. Kasi dito, may takip bawat gilid. Kaya dito, mainit. Siguro alam nyo to, di ba? Nanis in Hong Kong, Be the Dreamer. Sino pala si Ever Vibes Vlog? Si Dr. Maso, si Kera. Sino ba dyan ang mga nasa Hong Kong? Hindi ko alam. Si Arlene, si Almatisang, si Rain. Marami kayo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Buro na dito kayo sa Hong Kong. Alam nyo to, di ba? Alam nyo to kung saan nagmapadicure, di ba? Oh, ito na guys, it's my turn. Ako nang nakasunod sa lilinisan. Kaya ito na, magpapalinis na tayo. Sige, ikaw na bahala. Matanggal lang yung ingguan. Ayan, ito ang aking manicure store dito guys, hagdan. Malaki kinikita nito tuwing day off guys. Tingnan mo, pa isa. Oh yes, oh madam. Ayan guys, kung gusto mong magpainit ka at nilalamigan ka, punta ka rito sa hagdan. Kasi dito sa hagdan, hindi ka hindi ka giginawin daw, mas kagilid, may siya, may tapping. Kaya pag lamig na lamig ka, tambay ka rito sa may palinis ng paa. May tinda rin dito mga pagkain guys, hindi ka magugutom. Pero hindi ako bumili kasi alam mo naman, kumain na ako, ibang hinahanap ko. Gusto ko mag-CR pero pagkatapos na nitong palinis ko.
Okay lang, kahit ano, basta makuha. Ayan guys, so inoopera na yung aking kuko. Okay lang, basta makuha ang ingron. Hindi naman masakit eh. Parang mga ghost yung students mo sila. Pila-pila, maraming customer si Madam. Ayan guys, sa likod ko may nanghihilot. Baka kayo dyan na nandito sa Hong Kong, may balik kayo. Gusto nyo magpamasahe, magpahilot. Sa taas ko, manghihilot. Kaya punta lang kayo rito guys, na taga Hong Kong dyan. Punta kayo rito sa hagdan, kumplito rito. May nagmamanicure, may nagme-makeup, nagpapakilay, naghihilot, lahat nandito na guys. Wala ka nang hanapin pa. From this to this. Oh, diba? Before and after. Oh, ayan. Diba? Dito sa guys, dito sa hagdan, marami rito mga transaction guys. Tinda-tinda, kung mga lahat nandito. Kaya kung gusto magkaroon ng transaction, punta ka rito sa hagdan. Ayan guys, so siya naman ang sunod change partner, change sa kami, inupuan niya kanina, ako ngayon ang umupo. Ano ba yan? Libre ba yan? Ano ba yan? Open test. Open test. Pangyaw-pengo ha? Oo. Is it enough? 1, 2, 3. Two, kaula. You can also take some for yourself. And you can make Guys, namimigay siya ng ng COVID rat. Paano sandali, ko, ipapabasa ko sa inyo. Ito guys, may namimigay. Dito sa hagdan, sabi sa'yo, pag upo-upo mo lang dito sa hagdan ayan may namimigay. How about the face shield? You have also face shield? How about this one, No, this one. Baka may face shield pa. Tirahin ko yan. Too much nga naman. Ayan guys, namimigay siya. Ayan, basahin nyo. Hindi ako marunong basa guys. Basahin nyo na lang. Namimigay siya. Give me another one. Another one. Auto is okay. Thank you very much. Pass it to your friend. Yeah, okay. Pero ang problema nito guys, baka ito guys, binigyan ako 4, lahat kami tatlo. Ang problema nito guys, baka pag nag-check ka nito, positive ka pala. Pero wala, hindi lang to. Ipamimigay ko rin to. Magpapabaksin ako sa 29 booster. Kaya, ayun ayan namimigay sa guys Marami rito, sabi sa'yo, marami rito sa hagdan guys kung gusto mo lang muna ako rito guys, katatapos ko lang magpalinis, tambay muna kasi nagpalinis, tapos magsusuot ng sapatos. Ito guys binigyan niya ako 4, ewan ko kung ano ba to. Ewan ko kung anong organisasyon niya, dapat namimigay siya. Itong binigay niya guys, pwede naman to pang gamit sa sarili mo Kasi konting ubo-ubo lang, try mo. Sabi mo baka may COVID ako. Wala namang bayad, try mo, di ba? Kaya nanghingi ako 4, lahat namimigay siya guys. Marami
marami dito guys, marami dito. Kung gusto mo ng transaksyon ng guys, punta ka rito sa hagdan. Success na guys, tapos ng palinis ng paa. Punta muna ako dun sa loob uli ng Worldwide kasi alam mo na kung saan pupunta. Punta muna akong CR guys. Siguro may nagtitinda dun guys kanina ng banot to. Bibili sana ako at mainit pa kaso lang naku, inihintay ako nito ng CR. May nag-aanyaya siya kaya po paano ko muna mag-check-in muna ako dito. Mag-check-in talaga ha. Paano guys, tapos na ako, nakapag-CR na ako, sob na si Bisayan. Kaya pwede na maggala kahit saan. Ganun kasi ako guys, pagkagat di ako hindi pa ako nakapaglibang. Talagang hindi ako mapakali guys. Ngayon okay na, solve na si Bisayang. Kahit saan na pumuntang kumain. Okay na, solve na. Maghahanap na naman tayo guys, nagkakainan ngayon guys. Para mag-ano tayo, hanggang paikot-ikot na tayo rito, hindi pwede magpunta sa labas, gawa maulan, malakas ang ulan, lalong lumamig, gawa ng weather ba niya na umulan, kaya siyempre dumagdag ang lamig. Paano guys, muli ito si Bisayang Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na nandito ako sa Worldwide. Ayan, alam niyo naman yan. Sa muli, salamat guys sa inyong pagpakinig ng mga pang-aasar ko at pang-ano ko guys. Salamat muli. Thank you muli guys. Babu guys. Salamat. Bye.